Hey guys, it's Jean. Welcome back to my YouTube channel. For today's video, as you can see in the title, we will unbox a bag again. Last time ata yung in-unbox ko ay yung aking Coach na bag. And so far guys, madami siyang views. So sabi ko, okay, unbox ko din to. Baka naman. Char! Anyway, pagbasansyahan nyo na rin yung ating pa-outfitan. Alam kong parang best, ano daw? Parang sobrang formal ako tingnan or parang business kasi I literally just came home from work. While nagdadrive ako pa-uwi, napaisip ako na why not mag-film na since outfit na tayo, tapos naka-makeup na rin. Here's the paper bag. This is from KORS, as you can see. So, I really love their paper bag kasi yung ganito, yung handle niya, ano siya, durable. And then, yung paper bag itself ay makapal. Ewan ko sa inyo, pero ako, kinikip ko yung paper bag kasi magagamit ko pa siya. Ayan yung laman niya sa loob. Ewan ko kung nag-focus, but ayan siya. So, ayan yung bag. Na-purchase ko ata to siya last week and gusto ko na sana siyang i-unbox but I haven't got a chance guys na ma-unbox nga siya kasi sobrang parang na-busy nga si Inday kaya nga lately wala din tayong video, diba? As in, naka-wrap pa talaga siya sa plastic. So, this is the Mercer, I think that's how you pronounce. So, this is the Mercer Gallery in Vanilla Acorn, yung kulay. So, we will just take it out from the plastic. English po ako nyo. Anyway, natatawa lang ako sa sarili ko ba. That's how the bag looks like. I will just remove the stuffing, yung mga naka-wrap sa kanya para mas makita ko or mapakita ko sa inyo ng maayos. So, when I saw this bag sa store, yung naiisip ko sa bag, it reminds me of the Louis Vuitton na I believe Néonoé. Ganito din yung itsura niya. I'm not sure kung ganito din ba yung kalaki or kaliit. Sa store, yung nakita ko lang na kulay is yung brown Acorn. Tapos, ito. Meron akong mga Michael Kors na bag, pero wala akong Michael Kors na bag na ganito yung canvas niya. Like, ganito yung kulay ng canvas. I will keep these stuffing para pag i-store natin yung bag is meron siyang pa-stuffing sa loob para hindi ma-deform yung shape niya. Kasi yan yung ginagawa ko sa bag ko eh. So, I will just remove all these. Yan. Satisfying yarn. So, this is what the bag looks like. I'm not sure sa camera medyo ano siya, medyo red. May pagka-pink kasi I believe nang dahil sa ring light ko. It comes with this handle. This is removable. Ayan. And then, ito yung strap niya. You can use it as a crossbody. So, ganyan. The way you close it, ito lang yung ipupull mo. Ayan yung magiging itsura niya. Ayan siya. So, meron ditong Michael Kors nakalagay. And of course, yung ating logo print canvas. Yan yung tawag niyan. Ayan yung itsura niya sa loob. So, it comes with dust bag. Not all Michael Kors bags merong kasamang dust bag. So, minsan wala, minsan meron. But ito siya, it comes with a dust bag. So, which is good kasi meron tayong paglalagyan sa kanya. So, you can purchase this one sa Michael Kors online website. Ayan yung itsura niya sa loob. Very open, except meron siya ditong slip compartment. Nakita ko sa online na natatanggal itong compartment na nasa gitna. As you can see, meron siyang itong sa gilid. Ayan. So, meron siya dyan yung parang snap na ewan ko ano tawag nito. Hindi niya alam kung ano tawag. Yan yung nag-hold ng compartment na to. So, natatanggal mo siya. So, ito yung magiging itsura niya. Meron ding nakalagay dyan na Michael Kors. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys na ito yung dito mo lang siya ikakabit. Tapos, i-snap mo ito. Merong tatlong slip pockets. So, you can put your
card, like your ID. So, pwede ka din dyan maglagay ng pera. Ayan yung palining niya. Michael Kors nakalagay. Kung wala to siya sa gitna, ganito yung magiging itsura sa loob. So, very open. Ayan. And of course, if you want extra compartment sa loob, so ito nga yung gagawin mo is ikakabit mo lang to siya ulit. But you know, if you want just like ganito, very open, walang ano sa gitna, then you can take this off. And then again, yung closure nga niya ay drawstring. Ito, ipupull mo lang to. Gold tone hardware. Maganda din siya guys. So, meron siyang 4 dito na paa. Kung ayaw mo ito siya, pwede mo nga itong tanggalin. How I wish guys na natatanggal yung strap niya. Ito. Hindi kasi ito natatanggal. As in, dyan na talaga yan siya. Naka-fix na yan siya dyan. Only this one. Kasi minsan kasi feeling ko parang gusto ko to siyang tanggalin and then ito lang yung gagamitin ko. So parang ganyan-ganyan ko lang siya dalhin instead of crossbody. Yun lang yung parang downside para sa akin na hindi natatanggal yung strap. Again, ito nga yung handle niya. Dito sa may pa-hardware niya, merong nakalagay dyan na Michael Kors. Adjustable yung strap niya. Ganito yung magiging itsura niya. Ang cute niya. Although sa ganitong kulay guys ay madali nga siyang madumihan, but they also have like yung protectant, yung cleaner nila. Gusto ko nga siya minsan na ito lang yung hawakan. Pwede mo siyang dalhin na ganyan. Maganda sana kung nare-remove to. Kasi ganyan-ganyan ka. So, I haven't mentioned the price. Original price niya guys is $258, but naka-sale siya ng $129 ngayon. You can check it online kung interesado kayo. I think that's pretty much it. Ewan ko kung na-cover ko ba lahat, but yeah, so yun lang yung ating pa-unboxing. I am really excited to use this one. Like I've said, it reminds me of the Louis Vuitton Néonoé. Siguro i-flash ko dito sa screen yung itsura nung bag na yun kasi para talaga siyang ganoon na bag nung una ko itong nakita sa tindahan. And also this one, kung gusto mo na gamitin mo lang din to siya, like ito lang yung gamitin mo guys, maganda din. The leather is like, alam mo yun, maganda yung quality talaga. As in, makapal. Again, this is the Mercer Gallery in Vanilla Acorn. So before we will end this unboxing, let me give you a closer look or a 360 look sa bag. Again, yung drawstring closure. Meron siyang Michael Kors dyan. Ayan, this is in logo print canvas. And then, ayan sa likod. Tapos, ayan yung handle niya, which is removable handle. And then, yung strap is adjustable siya. As you can see, meron siyang mga paganyan. Meron siyang 4 na paa. So, hindi talaga siya directly na magkukontak sa paglagyan mo. And then, sa loob, yan yung itsura niya. So, very open. So, again, this is the center slip pocket. So, meron siyang 3. Like, isa sa harap, isa sa gitna, and then isa sa likod. And meron din tayo dyang nakalagay na Michael Kors. So, you can wear it as a crossbody. Like, ganyan. Kasi ganyan naman ako magdala ng bag ko. Or, ganito, but normally, crossbody ko talaga siya. Or, ganitohin ko siya pagdala. Ganyan. Oh, pak, lakas mo ka, madam. Madam mo yan. Oh, ganyan ka lang. Punta ng tindahan, te, bili ng corned beef. So, ayan lang. So, I think that's it. If you have any questions about the bag, just comment down in the comment section below. I hope you enjoy watching this unboxing video. And if you did, please don't forget to like and subscribe if you haven't already. And I will see you guys on my next video. Bye!